Tapos dito yung mga bangkay doon. Di ba kabaong yung nasa taas? Oo. Baka may ano yan. May bangkay dyan. Hindi na kami mag-lunch. Later na siguro. Yan ang CR? Natakot naman dito. Nandito na tayo mga kaibigan sa center of the city. Diyan pa dapat ipagnan ije, oh. Ano? Ano dyan? Mga picture ng mga lahat ng mga bishop. Ano yan? Kabaong ba yan? Oh, tapos lagyan natin ng asin, syempre. Kain na. Papunta kami ngayon sa sementeryo. Magpasyal lang kay lolo. Ito yung entrance sa likod. Net out na already. Das macht man hier, so tut man so auf Out und dann, ja. und dann so zu. Dito na ang daanan. Oh, binago ito, oh. Di ba? Hindi dating ganito yan. May kandila sa loob. Siguro pumunta si Uma dito, yung nanay ko. Nag-ano siya ng kandila. Ist jetzt hier eine Bank? Hinten. Pupunta kami doon sa harap dito. May upuan doon. Mag-rest. Tapos kakain. Wer ist das? O dito may upuan sa baba ng anong tawag dito? Tree. Puno. Puno. Oo, puno. So, sige, bigyan natin ng pagkain to kasi gutom. Gutom si Liam. Banana eh. Banana na. Sige, banana. Ay, naka. Ikaw gutom ka din? Okay lang. Okay lang naman, pero Ako rin, pag okay lang. kumakain siya, syempre, naano rin ako. Parang nagugutom rin ako. Kaya, Kakain ka rin. ikaw, hatiin na rin to. Hating kapatid. Late kasi kami kanina nag-breakfast. Oo. Mga 10. Tapos heavy breakfast pa. May rice, tapos itlog, may bacon. Kaya sabi namin, hindi na kami mag-lunch. Later na siguro. Pag-uwi na. No? Maglakwatsa lang kami. Pupuntahan namin yung mga gusto namin puntahan ngayon. Kasi wala kaming sasakyan. Yun nga. In 2 days pa. Tapos pwedeng kunin yung sasakyan. Kaya Maglalakad na lang kami. maglalakad na lang. Die Mama? Die? Ito rin, Liam. O dito may Liam. compost. Liam. Sabi ko kay Liam, doon niya itatapon yung ano. Inita, Hindi inita, under eh. Under eh. Nine? 9. Yeah. Gustong buksan yung pinto. Pintuan. Pero nakasara. Eh! Nakabukas daw. Sarado yan. Ay, hindi yan. Sarado. Kasi ito yung chapel. Kung saan sila nagmimisa ng mga patay. At dito sa door na ito, pwedeng papasok. Tapos dito yung mga bangkay doon nila preserve pa. Dito sa loob nito. Alam mo yun, Jem? Ano? Na dito sa loob nito, yung mga bangkay. Diyan. Oh.
Parang ang ganda yung ano natin dito, yung yung pwesto, oo. Si Liam. Ito sabi ni Liam, ito honey daw. Eh sabi ko hindi. Galing sa kahoy yan, sa puno. Mag-CR muna ako bago kami matuloy. Matuloy ba? Ituloy. Ituloy. Hintayin muna natin si Maria. Ay, open. Akala ko sarado yung CR. Liam, nicht dahin gehen, ja? Weil es vielleicht jemand da drin. Liam, this is Frauentoilette. Sabi ko kay Liam, huwag pumasok, baka may ibang tao doon sa loob. Kasi pambabae po yung CR na yan, oh. Ayan, medyo nagtambay muna kami dito sa sementeryo. Ganda ng sementeryo talaga nila dito. Laging malinis. Oh. Ang gaganda pa ng mga bulaklak. Ang mamahal siguro ng mga ito, no? Oh. Grabe. Grabe yung bulaklak nila. My goodness. Oh. Ja, stimmt aber. Man darf ihn hier hinstellen. Akala ko pa maglalakad ka, Liam. Tinamad ng maglakad. Achso, ja, aber wenn ich stehe. Pagkita ko lang ito mga kaibigan, grabe oh. Nagpagawa pa sila ng ano rito. Ayan oh. Bronze. Oh. Uy, ano pala to oh. Tingnan mo yan. Di ba kabaong yung nasa taas? Oo. Baka may ano yan. May bangkay dyan. Uy, grabe naman yung ano nila oh. Hindi, walang bangkay ang alam ko. Mama, ich Hindi di ba kabaong yan? Oo, kabaong. Pero ano yung parang symbol siguro. Symbol. Walang ano dyan. Oh, tignan mo oh. Nasa taas yung bangkay. Parang mami yung sa Egypt. Ito yung ano nila oh. Dito pala. Parang decoration yata yun. Anyway, mga kaibigan, tuloy po tayo. Nandito na tayo mga kaibigan sa center of the city. Oh. Diba? Dito po mga kaibigan yung train station. Ang daming mga pasaheros. Yung bagong train station na ginawa nila. Saan tayo dito? Dito. Dito pala. Sundan lang natin sila. Ich will eher so was Kaltes. Mas kaltes. Ja, Oh, may patugtog tayo na naman dito, oh.
Oh, itong bike na to, oh. Very colorful. Is this Mama? O dito pwedeng pwedeng magpatan dito. O dito iniwan na yung Christmas tree nila, oh, hindi pa nakuha ng basurero. O itong building na ito may may statwa doon. Close up nga natin. Kita ba? Mama Mary tapos baby Jesus. Oh, may art na naman dito. Oh, schau mal, yan diese graffiti. Ja. Oh. Mama, wir wollten zu deinem Haus gehen. Ganda ano? Art colorful. Dito na tayo. May gusto akong ipakita sa inyo kasi dumaan kami dito, yung first na apartment ko dito sa Germany. Ito oh, dito sa building na ito. At ito yung bintana, ito yung bathroom tapos kusina dito. Ika-close up natin. Oh. Yun, dito ako tumira ng ilang buwan. Wala pang isang taon. Yung one room lang ito. One room, kusina, tsaka bathroom. Naalala ko tuloy yung mga panahon noon. Nung umuwi ako dito. Napansin ko sa mga bintana bago. Kasi nung tumira ako dito noon, yung mga old pa na bintana. Ngayon bago na. Nandito kami sa isang pinaka-old na simbahan ng Katoliko dito sa Augsburg. Oh. Ang Dome, pangalan, Dome. Dito may Christmas pa dito, oh, Christmas tree. Ito may statwa. Papasok na tayo sa loob kung hindi sarado. O, papasok na tayo sa loob. Kailangan tahimik tayo dito kasi nag-e-echo sa loob. Tignan mo ito. Yung doorknob. Tahimik dito. Hala. May taga-bantay pala dito. Hindi ko alam. Parang ang ano ngayon, parang very dark. Oh, may area dito na, ang alam ko dito, nicht auspusten. Ang alam ko dito, area ng mga kung magbibinyag ba. Dito ata. Tapos dito, ang daming mga may kandila, may mga statwa, oh, may mga old na painting. Ito yung mga upuan. At sa harap nito, dito yung was ist Altar auf? Liam, du darfst da nicht rein. Das ist abgesperrt. Altar. Altar ba? Oh. Ah, dito. Ang altar. Kung saan nagmimisa yung mga priest. Ay, nagmimisa sila rito? Oh, alam niyo kung anong nangyari? Pumunta dito yung babae, yung taga-bantay, sabi niya hindi daw pwedeng pupunta si Liam doon kasi may alarm. Kasi dito, oh, nakita niyo ito, may tali. Hindi na pwede doon pumunta dito. Si Liam pumunta dito, sabi niya bawal kasi baka mag-a-alarm. Sa banda sa loob dito, mag-alarm na. Mag-ano ka ng kandila dyan, 50 cent pala. Oh. Bayad ng kandila siguro. Oo.
Ayaw matindihan. Punta nga tayo dito. Ah, ito yung organ, oh. Ang laki. Punta tayo dito sa likod. Maganda ng mga painting. Oo. Ah, dito, Jeb, yung ano, oh. Yung pababa. Yan. Nakita nyo dito, sa pababa dito. Dito yung mga bishop, dito yung mga ano nila. Puntod. Yung puntod nila, oo, dito sa baba. Oh, may isang puntod dito. Ah, dito, may isang bishop dito. Noong, anong taon? Tingnan ko nga kung 1916, tapos 1996 namatay. Ito yung picture niya. Ay, may pababa pa dito, oh. Ang lalim pa natin. Oh, dito pwede rin mag sindi ng kandila at mag-pray. May mga upuan. Pataas na naman dito. Ah, ito may puntod na naman dito. Si Joseph, Victor Joseph Damertz. Oh, dito oh. Mga picture ng mga lahat ng mga bishop. Ah, dito rin oh. Ang dami pala nila. Ayan. Ano yan? Kabaong ba yan? Eh? Oo. Parang nga. Tignan mo. Oh, ano pala oh. Akala ko ano ito. Pwede palang Oo, kabaon ito. Sinong nandito sa loob? May pangalan ba? Hindi ko kasi mabasa yung word ng ano nila. Ganda no. Tingnan nyo, ginawa lahat na noon oh. Ah, dito po yung anong tawag dito yung your sins. I-ano yung mga sins, di ba? Nein, da darf man nicht rein. Ganda rin ito. Old na old. Ganda. May ano doon, door. Is this off? No? Sarado. Ist zu. Diyan pa dapat ipagnan ije, oh. Nabil nga ito umunod ije. Pwede kang papasok doon. Dito, oh. Pwede siguro. Kasi bukas naman eh. Hindi pwede sigurong papasok. Liam, ni sorum springen dito. Yeah. Upuan.
Ano yung mga yan? Kabaon siguro. Ewan ko nga. Puntod. Puntod Kung siguro. puntod ang mga ito kaya. Siguro puntod yan. Ay, may museum pala. Dito sa likod. Uy. Ah, nag-ground tayo dito. Alam ko na. Yung mga floor, oh. Yung floor nila. Ito ba to? Ay, may manger dito. Manger. Ganda rin. Hindi naman nila. Ang laki pala dito. Ang daming mga... Ang daming mga... Kapag na ano? Oh, daanan. Ang daming mga daanan. Pwedeng pasukan, ano? Oh, Stein, no? May CR pala dun. Tignan ko nga. Oh! Yan ang CR? Katakot naman dito. Nakatakot naman dito. Yan ang CR nila? Ay, nako. Ayan. Ay, nako. Ay, naano ako dun ah. Man kann auch auf Toilette. Hier, wie so Frauen. Nakaitso. Wala may papasok dyan. Si Frau. Pang lalaki, pang babae. Doon kami bumaba, oh. Doon. Old pa yung mga ano nila, oh. Yung steps. Dito, oh. Tapos ka? Tara na. Oh. Liquid automatic. Ito, automatic daw na magsara yung ilaw mo. Yung ilaw mo na. Palabas na tayo dito sa... Ay, yung door na, oh. Na old. Ah, ganda yung plant nila, oh. Ah, lalabas na tayo dito. Ah, nandito na naman tayo sa ano, sa church. Sa loob ng church. May cross. Nandito tayo sa bandang harap. Dito yung altar na yung may alarm. Sa loob nito. Tapos dito sa likod. May mga area rin na pwedeng mag-pray. Pero sarado. Oh, dito rin, oh. Ay, yung bintana na ito, ang daming design. I-close up ko nga. Colorful.
Ano? May ano dyan? May puntod na naman dito ng isang bishop. Sarado. Inalis yung door na po para hindi makapasok. May tanong ako sa'yo. Sa lahat ba ng simbahan, doon din sa simbahan niyo, ano? Mga namamatay na bishop? Ang alam ko, oo. Kung bishop ng simbahan na ito, dito rin iano. Ganun pala yun. Oh, okay. Kaya maraming mga puntod yung mga bishop na past, diba? Okay. Ganun pala yun. Yung simbahan na ito, yung dome, isang simbahan na hindi na bomba noong World War. Kasi 'di ba 1910 na nagawa, nandito pa rin, kaya old na old talaga. Tinanong ko sa isang tagabantay dito kung tama ba yung 1910 na nagawa ito. Sabi niya hindi. Yung 1910 pala, doon nila parang rinenovate itong buong simbahan na ito. Yung kwento, may dalawang part. Yung part dito sa may hanggang dito, 904 na taon pala. Tapos, yung banda dito na naman, 1450 na naman ikinabit dito sa bandang dito. Pero sa bandang dito, bandang dito, 904. Very old, grabe. Tapos, di meaning noon, dalawang World War na survive itong simbahan na ito, di ba? Hindi yung grabe. Old na old talaga. Very interesting pa lang ang history, di ba? Yung mga old na ganito. Lalabas na kami, electric, automatic pa yung door. Yung door knob na. Das geht automatisch zu. Wo sind wir? Mama, Dito kami lumabas, wo sind wir? Ibang exit. Das ist ein anderer Ausgang, Liam. Dito kami sa side na lumabas. May art dito, Gustong... si Liam gusto na naman dito mag-acrobatic. Komm jetzt. Komm. Komm zu mir, Liam. So. Spring zu Papa. Okay. Komm. Tatalon daw. 2, 3. Jetzt geht's. Bring mich noch mal dahin. Let's stay. Dito ang simbahan sa likod. Doon kami lumabas. Sa gilid pala, hindi likod. Kasi pag ganun yung simbahan pag ganun. Ito yung sa harap. Tapos dito, sa tabi pala kami lumabas dito. Liam! Apa är det? Wie kommst du da hoch? May ano pala dun. Sige. Kaya mo yan, Liam. Mabigat pa yan. Si Liam. Dito po, ito pong red house na to mga kaibigan, dito po ang tinatawag na Leopold Mozart House. Itong si Leopold po mga kaibigan, yun po yung tatay ni Wolfgang Amadeus Mozart, yung sikat na musician. So tignan natin yung house, pero sarado po, hindi po tayo makapunta. Ang daming sasakyan nga lang. Kailangan mag-ingat tayo kasi baka
masagasaan tayo rito. Yan. Oh. Museum, naging museum to. So, ito po sa taas, yan nakasulat dyan, yung birthplace ni Leopold Mozart, yung tatay ni Wolfgang Amadeus Mozart. Pero ginawang ano to mga kaibigan, museum, oh. Sarado nga lang, ayan, oh. Sarado nga lang yung ano. Ay, hindi, may tao pala. May tao pala. Pero hindi na kami makakapunta dyan mga kaibigan. Meron palang tao, sayang. No? Kasi may gagawin pa kami. Yung dalawa naman nandun sa building na yun. Kasi ano yun, grocery. Oh. Nandun sila. Mag-grocery muna tayo mga kaibigan. Tapos uwi na po tayo. Next stop, Town Hall Square. Sowie der Linie 22 Kiesel. Kailangan maghintay pa tayo ng 10 minutes. Itong dalawa gutom. Nagugutom na ako. Ilang oras tayo naglakad? Parang 3 hours? Mm. Grabe. Nächste Haltestelle. Nani, di tama. Pagod kayo? Uuwi tayo at magluluto ako. Nächster Halt Theodor-Heuss-Platz. IHK. Next stop, the Chamber of Commerce and Industry. Nakauwi na kami. At si Jeb na ang nagluluto ngayon. Buti na lang kasi pagod na pagod ako. Anong lulutuin mo? Magluluto tayo ng adobo. Mag-aadobo. May adobong Yan. manok at baboy. Expert si Jeb sa adobo. Ang problema sa akin, hindi po masarap yung aking adobo. Masarap. Ikaw na. Hindi masarap. Manok at saka baboy. Manok at saka baboy, i-adobo natin. Tapos mga ricado. Oh, Yan ito lang. may rice. So ayan, igigisa muna natin yung bawang. Bawang. At syempre, lagyan natin ng sibuyas. At kami, linalagyan namin ng luya. Yung adobo namin, oh. Igisa-gisa muna natin yan mga kaibigan, no? Masyadong mainit ata.
Mainit masyado. Oo, i-ano mo na lang. Inano ko na. Sige. Okay. Tapos, siyempre, ilagay natin yung karne. Medyo gisa-gisa lang natin. Kaunti lang. No? Tapos, oh! Isunod natin yung manok. Ha? Diba? Gisado lang, kaunti lang na gisado yan mga kaibigan. Ayan. Mabango yung amoy ng luya. Oh, tapos lagyan natin ng asin, syempre. Tapos lagyan natin ng paminta. Ayan. Tapos medyo gisa-gisa ulit natin mga kaibigan. Napaso lang ako ng ilang beses pero okay lang yun mga kaibigan. Importante hindi masunog yung ating pagkain, no? Ayan. Pagkatapos noon, lagyan natin ng toyo. Ayan. Okay, wala na tayong toyo. Tapos, ito pa yung isang parang ilinalagay namin ito. Agave soft. Instead na sugar, ganito, o kaya yung, ano bang tawag nila doon? Yung honey. Para medyo malagyan siya ng sweetness, di ba? Yon. Tapos, ihalo-halo ulit natin mga kaibigan. Oh, di ba? Yun lang naman. Yun lang naman ang adobo namin. Tapos, hintayin nating maluto. Oh. Kain na. Sarap yung linuto ni Jem. Hindi masarap ano? Ang sarap. May tamis ba yan? Hindi ko pa natikman eh. Meron, konti. Konti. O di tama na yung konti kasi. Pag masyadong matamis, hindi ko na personal yung ganong adobo. Slight lang. Slight lang. O yan. Tama lang. Kain na tayo. Tayo.